Andyan pa kayo guys. Yan na. Ayan na guys. Hello guys. Sino may gusto ng chick? Ano? Mega love shout out. Best cook. Tama ka sa unang nanalo ka ng 50 pesos GCash. Winner ka, Ma'am Gracie. Best cook ng YT. Bestie YT. Team Kapangan, mega love shout out. Second word. Hello Rick, mega love shout out. Guys, hulaan nyo to. Mega love shout out Rick, hello. Jamie Villanueva, mega love shout out. Second word. Mababasa ba? Nababasa? Babasa ba? Hello, sino gusto ng lechon manok? Mega love shout out. Anong wish mo sa manok? Second question, anong wish mo sa manok? Ano ang wish mo sa manok? Sorry kung di ako makapag-jacket, Rick, kasi isa lang cellphone ko na gamit ko. No, Chicken Joy, mali.